Hello, Delphin, nakikiramdam sa harapan. Oy, may kote. Oh, makat sa kaliwa. Nagkabalik ang dalawa. Andrew Delphin versus Derek Quintino. Ayan, nagkakabalik ang dito sa likod. Ayan, ito na mga idolo, si Juan Alongar. Nagkabalik ang dito, Timothy J. Oh, sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin to, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Hanggang saan? Yun. Yun. Vlog daw pagbaba. Puro lupaw lang to. Pangasinan. So yo! Back in action tayo. So bago tayo magbalita, kailangan natin shoutout si Joe Vlogs. Ayun, si Tristan. Ano ba pa? Digia pala. Tristan Digia. Okay, dito tayo sa Muñoz Lupaw Road 2020 race. Tune up race lang to. Medyo... Oy! Diyos ko po, kain ko. Hindi kayo tumitingin sa likuran. Inang ko po, nag-uunahan kaagad sa harap ha. Sino yung mga batikan nandito? Si Gerald Quintino, si Joshua Diaz. Ang nakikita natin dito, si MJ. Ano pangalan nun? Ayun, mukhang nagbalatan kaagad sa harapan ha. Diyos ko po, kain ko. Oy! Diyos ko po, kung nilakabahan ang itlog ko, mukhang nanginginig na naman. Uy, nag-chain drop kaagad si Idol ha. Dali Idol, habol! Okay, so inabutan natin ito. Wala pa tayong totally breakaway. Sino kaya ang unang bibigwas dito? Sinong unang aarangana? Sinong unang tatakas dito? Uy, tumatakas lang, Marcel pala. Ayan, magbaba na tayo niyan. Wala makakasalubong. Okay, so walang bumabanats. Medyo tayuan ng bahagya. Uy, umangat sa kaliwa si Timothy J. Rupak. Iangat ang kagad ni Rupak. Sinundang kagad ni Joanel Albia. Uy, apat kagad to. Medyo maagang tumatakas sa ating grupo. Si Timothy J. Rupak, si Albia. Sino yung isa na yun? Hindi natin makakilala yung isa ha. Okay, ang speed 45, 46 kilometers per hour. Yupak ha. Yun no. Umangat sa kanan. Binabanatan kagad ni Rupak talaga. Gusto talaga makalayo ha. Malayo si Rupak. Kaliwa mo. So ito yung ating mga breakaway. Nabutan din ng grupo ha. Nabutan. Umangat sa kaharapan. Nagbanatan sa harap oh. Talaga nadagdagan tayo ng isa. Ito ng grupo, dumidikit itong ating grupo ha. Andito pala si Edwin Gregorio. So marami tayong hindi nakikilala talaga dito ha. Ayun si Delphin Quintino, nagbabantayan. Diaz, ito ating mga big guns yan eh. Sino ba yung naka AOB na yun? So sorry naman daw sa hindi namin gano'n nakikilala. Makat sa kanan si
Delphin, sinundang kagad ni Quintino. Talagang nagkakabantayan. Umangat na rin si Rupa. Umangat sa kanan si Quintino. Si Gregorio pa rin nasa harapan natin at Team Dandix yun, ha. Kanan lang, kanan. So, banatan to. Matinding banatan ang mangyayari ko sa mga ating mga NTV. Ako po tayo si Kuya Ben. Sumali sa road bike, ha. Naganda yata krimatiyan itong road bike na to, ha. Uy, madami itong mga master, ha. Diyos ko po kain na! Umanong ka na kasi. Pag nakasagasa ka, ikaw pa may kasalanan. Ayaw bang magbigay? Okay, banat. Okay! Ay, yan ang nagkakabalata doon sa harapan. Mukhang nagkakakikigan doon sa may harapan, ha. Ayun na, kumikikik naman. Bangat sa kaliwa si Delphin. Sino ang daan ni Albia? Mukhang si Lokman yata itong nakatimlubo na to. Rupa ka dito sa harapan. Mukhang nasa harapan si Quintino. Nagsosolo breakaway. Kaya niya kaya isagad nang hindi naabutan ng ating pala ito na ito mga Tagalupa ito mga bago to at makilala. Itong dala. Ha? Saan ba? Dito na lang ang likuan. Saan ba? Saan ba? Diyan na. Ay, sos. Kupo. Hoy! Ay, mapunta natin yung kwan. Okay, so bakit na yun? Doon lang pala eh. May breakaway, ha. Sino may breakaway na yan? Si Quintino. So magkakaroon agad tayo ng mga breakaway sa harap. Unti-unti na ang nalalagas ng grupo, ha. Unti-unti nang nagkakalagasan. Mukhang lumalayo na ito. Okay, baka wala nang pa na. Okay. Ba't nawala yung video? Okay, ito sa harapan. Mukhang mag-aabula tong anim na to, ha. Medyo nakakalampas na si Quintino, ha. Ito si Gerald Quintino, yung ating solo breakaway. Anong nangyari, eh? Uy, nakakaloy. May pang-maintain talaga to si Quintino na to, ha. Matindi ang pagbabalik ni Gerald Quintino dito sa Muñoz Lopao Road. Ang kanyang speed hindi ko makita dahil sira yung aking panel 45. Nako, ala na, solo breakaway na to. So malayo pa yung ng master, di natin naabutan, ano. Nagre-remate dun, sayang, ha. Sa bati nasa lubong kanina yun. Ay, kung abot natin yung master. Patay mo. Okay, so may dumidikit dito sa ating solo breakaway si Andrew Delphin na matyaga niya hinahabol tong ating solo breakaway, oh. 10 meters didikitin niya. So ito yung peloton natin, mukhang nagkakagulo sa peloton, ha. Woy, mukhang naiwanan si Jonel Albert dito, si Gregorio. Dami to. Puno na. Okay. Sino ba ito? Oy, nagkakaanga. Umangat sa kaliwa itong Bogbali, ha. Mukhang Bogbali si Idolo. Nakatani. Oy, ito pa. Dito pabalik pa rin itong master. Okay. So nagbabalatan to mga riders natin dito, ha. Uy, Jesus ko po kain do. Ito master to. Master pa rin to, ha. Idolo, yun. Okay.
So, yun, nagpang-abot tong dalawa. So, 2-man breakaway na tayo. Talaga naman. Delpin and Quintino nagbabalatan pa rin na magpapakalasan to. Kakalas kaya si Andrew Delpin. Samantalang ito lang yung ating peloton. Malapit lang ha. 100 meters lang ha. Tapos si... Uy, si Gregorio mukhang magbabanta tong humabol sa ating breakaway. Uy, si Joshua, si Upak, si Albiar. No, tunay. So, back in action tayo. Okay, mukhang nalalabig ng pumigal itong mga nasa likuran. Team Navy, mukhang nakayok-yok na ha. Tama-kamang sawa. Itong si AOB, nagbabalak pa rin humabol sa harapan. Pumipital pa rin, talagang hindi pa rin uubusan ng hininga. Go for gold, mukhang nagiging silver na. Uy, sinatali siya! Uy! Wala pa! Ay, Isus ko po kain do! Ay, sus, ko po si Lola. Ngamot na po. Ay, kayo magkumit kita likod. Mas ko po nakakatakot naman nyo. Hindi namang si lumilingon si Lola. Hoy, kanan lang, kanan lang! Nakalingon sa kaliwa eh. Sila yung Lola kanina. Uy, lumalayo na ha. Okay, so lumalayo na yung ating dalawang breakaway. 150 meters na ang lawang ng ating dalawang breakaway. Pero patuloy pa rin na kumakayod marino itong ating peloton para makahabol doon. Dahil naiwanan dito si Timothy J. Ropak, si Juanel Albert naiwan dito sa ating peloton, si Lokman naiwan din dito ng Team Lupaw. Ano ba yung ating kwan dito? Defending champion. Mukhang Tagalupaw eh. Yun no? So dito tayo sa ating 2-man breakaway. Ito naka-Team Morales, si Gerald Quintino at yung Team 3115 ay si Andrew Delpin. So parehas na mahusay itong dalawa na to ha. Tignan natin kung magpapatatagan to, kung sinong may pang-maintain hanggang dulo. Dahil parehas na malalakas to. Ang tanong lang kung kaya bang tumatag sa maintain ng bawat isa. Ito si Team Morales, si Quintino, malakas din to ha. May pang-maintain to hanggang sa finish line. Kaya yung mag-maintain ng 45 kilometers per hour. So nasa harapan tong si Quintino. Pumalit sa trangko. Kuha naman sa likod, dito lo. Ha? 45! 45! Malayo, malayo. Ilang ikot ba? Ilang ikot? Tatlo. Tatlo? O, di isa pa. Ay, hindi ah. O, tama. Okay. Dahil man dito yung ating pelotons. Yung... Okay, so ito yung ating peloton. Mukha, oy, may bumabanat sa kaliwa. Sino ba? MJ? Yan na, inabay siya. Oh, yun o, umangat sa kanan na mukhang mag-aabol yun. Third place. Oh, si Rupak. Oh, kistinanit si Rupak. Okay, so patuloy pa rin bumabakibak. Wala pa rin nakakalusot dito sa ating peloton. Mukhang sa dulo yung master. Dito lang yung MTB. Okay, so dito tayo. Good. Okay, ito na yung ating breakaway ha. So sila pa rin dalawa. Komportable siya sa break. Komportable ha. Okay, peloton natin almost 1 minute. Ayon kay Joe Vlogs ha. 1 minute ang kalamangan. Yun o. Naiwanan si Albert dito sa likod ha. Okay. So back in action tayo. So last 2 laps na tayo. Ay, last 1 lap pag dito. So wala pa rin galaw tong ating grupo. Nagkakaiwanan na rin ha. Hindi na talaga nila aabutan yung ating dalawang breakaways. Si Joaquin, Andrew Delpin and Gerald Quintino from Pangasinan and Nueva Ecija. Okay, so nagpapakakiramdaman dito sa ating grupo. Tignan natin kung makakahabol pa to. Yun, no?
malayo lang kapatid. Okay, so hintayin lang natin dito yung mga grupo. Dahil meron ka naman tayong isang lap. Okay. Dumaan na ba yung ito naman yung ating grupo. Medyo malayo na. Talagang matamblay. Magpapan-sprint tong mga to ha. Ba, uy puta umiinom kunyari. Ayaw pagod na pagod si Idol ha. Sumabit lang naman. Tignan natin kung makiremate itong dalawa na to ha. Ito ang... Ayun na! Ayun na. Andrew Delpin, nakikiranda sa harapan. Oy, may kote. Oh, mga sa kaliwa to. Nagkabalik ang dalawa. Andrew Delpin versus Jared Quintino. Andrew Delpin versus Jared Quintino. Last kabalit ko. Ang bita tatapitay. Quintino pa rin nasa harapan. Quintino pa rin nasa harapan. Quintino! Kinaposter si Andrew Delpin. Quintino ang kumagrak. Sabing banat ni Quintino na yun ha. Ayan, nagkakabalat na dito sa likod. Ito na mga idolo, si Juan Alongar. Nagkabalat na dito, Timothy J. 60 kilometers per hour. Ayan, mga idolo. Diyos ko mo kayo.